Welcome again to our channel. Tingnan natin sila sa taas. Tingnan nyo yung eyeglasses kung bago. Okay ba? Parang pangit. Ganyan. Pinakita pa sa inyo guys. Bagong bili ko na para anti-radiation. Wala namang grado yun. Pero kailangan ko to cover my eyes. Kasi totoo pala yun na nag-dry ang mata. Pagka lagi dito sa cellphone, sa computer, yung radiation nakakasama talaga sa mata. Kaya kailangan natin yung protection katulad nito. Binili ko to nandyan pa nga sa video yung nakaraang video, yung pagbili ko dito sa Island City Mall. Ang mura lang nito, $599. Yan. Ganyan sila. Nagtastas na sila. Nandito na yung gravel. Naubusan kami kagabi ng gravel. At least meron na. Matabo naman eh. And here ay nagluluto kami ng chop suey. May hipon, may pork, may sayotes, at may mga gulay na carrots, potato, yan, cabbage at yan. At ang spices ay bawang, luya, at sibuyas. At sa parte ito ay meron tayong malasugi. Ang ganda ng malasugi, oh. Kita mo yan? Ayan, ang isa pang uulamin natin. Iluluto ko lang yan sa garlic butter. Ayan. Yum yum. Siguro ito i-steam ko. Steam ko na lang. Dito na yung mga ingredients natin guys. Unang-una is yung olive oil. Then we have here the garlic, the ginger, then the white onions, and then the pork cubes, shrimps, sayotes, potato wedges, carrot wedges, and we have here yung chicken or cubes, brown sugar, and the cornstarch, and of course salt and black pepper. Ito na yung sayotes, dalawang sayote yan. Ang shrimp natin is 3/4 kilo. Ang pork natin is 3/4 kilo din. And this one, 100 grams, the ginger. Then 1 white onion. Then 3 cloves of garlic. 1 tablespoon of brown sugar. 1 or cubes. 1.5 tablespoon of cornstarch, salt, and black pepper. Okay. Dito ay meron pa akong dinahimay. Itong baggy beans and the repolyo. Ito mahuhuli na. Ito, magluluto na tayo guys. Nandito na nakahanda na ang ating kaldero. Kaldero ba tawag nyo dyan? Okay na. Lakas na. Okay. Una sa lahat ay ilagay natin ang konting olive oil para lang hindi dumikit. Ayan. Ang olive oil na
ginagamit ko ay kahit na ano dyan na available. Hindi ako maarte sa mga brand. Okay, so ilagay ko na si pork cubes. Ayan. Para lang hindi dumikit guys, nilagyan ko siya ng... Pero kung gusto nyong makita pa yung iba kong luto, yung pagluluto ko ng chop suey, nung kailan ba na-upload yun, matagal-tagal na, ilagay ko ang link dyan sa description box para makita nyo rin. Kasi ang pagluluto ko minsan ng chop suey, depende doon sa available na ingredients. Okay, ayan. Hintayin lang natin na mag-isa-gisa itong karne. Ayan. Isunod ko na yung bawang. Pag nag-isa ng para sa chop suey guys, hindi ko siya hinihintay na mag-brown. Hindi ko hinihintay na mag-brown yung pork para siya malambot. Okay, and then the garlic. Basta pumuti lang yung pork, isunod mo na yung garlic. Ayan. Ang pabango natin na garlic. Ayan. Bango. Sarap ng bango niya. And then, siyempre, yung ginger. Dinamihan ko ng ginger dahil gusto natin ang ginger minty paste. Ayan. Importante ang amoy yung ginger. Kasi patayan ako. Ayan. Sumunod ay ang patatas. Pagka amoy nyo na ang carrots ay earthy sabor or earthy aroma ay ang patatas. Sunod ang patatas. Then, sumunod na ito si sayote. Sarap itong kawalan ito. Ang daming hog. Kasi guys, kaya dinamihan ko ganyan kasi hindi na masyado kami sa kanin. Minsan yung ulam lang ay yun ang pagkain. Ay paris lang ng kahit isang pandesal. Okay na sa akin. Ang marami kong kakainin dyan ay yung sayote. Ayan. Sarap diba? Okay, sumunod ay si ito. Yan. Morpheus. Mag-melt lang siya dyan. Kaya alam muna natin. Tapos, lagyan natin ng tubig. Tansyahin lang yung gusto mong tubig para dito. Yung amount lang, huwag masyadong marami. Dahil pag marami na ay hindi nagtakto yun. Sinabawang gulay na. Okay? Ayan. Para lang di dumikit. At para maluto lang yung babahagya yung gulay. Okay? Kunti pa. Okay? And then, that time, dahil kumulo na, kumukulo, nakita mo, kumulo, hinaan natin ang apoy. Hinaan ang apoy. Ayan. Ayan. Then, takpan kong babahagya. Then, bilangan ko lang siya ng 4 minutes. Tinunaw ko yung cornstarch sa tubig dahil pagka dinirekta ko ay mabubuo. Then, lagay ko na rin yung brown sugar dyan. Then, 2 tablespoons of soy sauce. Ayan. Pinagsama-sama ko. At halu-haluin hanggang mawala yung mga lumps na yan, para hindi magbuo-buo. Okay, yan now. I-add ko na itong
Soy sauce syrup. Ayan. Soy sauce mixture. At ayan na. Ha? Sige na. Silipin natin. Sumunod ay ang ating Baguio beans. Yan. Bakit nahuli si Baguio beans? Para pagkaluto ay crunchy pa rin siya. Okay. Ayan, naluto na. Ngayon, ito namang repolyo. Luto na yan, guys. Kunting kibot na lang. Wow. And then, the final touch, yung shrimps. Bakit pinakahuli ang shrimps? Para siya ay hindi maging rubbery. Okay? Para doon yun sa texture niya ay hindi matigas. Titigas kasi pagka overcooked. Luto na ito, guys. Okay na lang. 2 minutes. And it's done. Wala na yatang sauce. Natuyo. Ayun. Tikman ko. Sarap. Pero nalimutan ko ang pinakalas. Pinakalas natin ay ang salt. 1/2 teaspoon salt. Tapos yung black pepper. Ayan, luto na. Okay na. Ang sarap na. Kain na tayo. Oh, di ba? Tapos, crunchy na yung mga gulay na yan. Okay? At tikman ko. Ano ba? Sayote. Ang init! Okay. Crunchy. Ha? Tapos yung hipon, mainit. Ayan. Jadi, kunak din ang mga busan dyan. Yanong diha man sa kalsada na, diri na. Dito sa ma'am, ari sa butang ma'am. Napukon. Ha? Ari sa ari kay amo pumuling dungring sira ari daan. Di na ta ka kuan? Ha? Ha? Di na ta maka sira sa kuan kani. Unya ibalhin ninyo? Okay. Tawagin na natin sila. Merienda. Oy, merienda sa mo kaw. Merienda sa mo. Merienda sa mo. Merienda.
nila ang mga sako-sako. Nandun na sila sa taas lahat. Ano kayang ginawa? Naku, yung white shoes ko. Tingnan nyo naman to bagong-bago, oh. Ay! Masira na! Masira! Nakakapagod. Nakakapagod na magpatrabaho, guys. Kahit gusto mong matulog sa hapon, hindi ka makatulog sa hapon. Ang laking sakripisyo talaga. Kaya pagka nagbalak kayo na magpatayo ng bahay, ay paghandaan nyo. Ihanda ang sarili, ihanda ang katawan. Yan. Be ready and be strong. Surprise. Wow, ang liwa-liwanag. 4:37 guys. Ganito. Wala pang sunset. Hello everyone! Good afternoon. Ayan. Nandito na naman tayo. Sunset na naman guys. At tayo ang mga sunset people. Sunset peeps. Pag sunset, lumalabas eh. Anong tawag mo doon? Anong tawag mo sa mga taong gano'n na sunset eh? Sunset, ano, yan, ang mga taong maliwanag ang pag-iisip. Ayun. Talagang bright na bright talaga. Hindi yan para sa iba na Uptick. malabas pagka madilim. Ayan. Pangit yun na. Kaya lang, magtatakip silim na rin eh. Oh. Ano yung ibig sabihin yan? Sunset, oh. Dito na naman tayo sa Island City Mall. Wala naman kasing, ibang mapuntahan na malaki-laking mall. Sana magkaroon ng SM dito. Kailan kaya? Huwag ng SM. Lalo pang magkagastos. SM? Sabi ko, kailan kaya magkaroon ng SM? Sabi ko, huwag na lang SM. Lalo pa ako magkagastos. Nandito kami guys. Mag-date daw kaming dalawa. Mag-dinner daw kami dito sa Island City Mall. Hindi ko na sasabihin. Jigret na lang. Jigret. Hindi ko na sasabihin kung saan. Nasaan na resibo? Ito yun. Ayan, meron pala eh. Sabi mo wala eh. Hindi ko nakita eh. Kasi ayaw kaming bigyan ng take out na na gravy. Ngayon walang plastic ito. Maghingi tayo. Maghingi tayo. Dito? Walang tao? Pwede mangayo plastic ani? Thank you. Binigyan pala ako ka.
Akala ko, mahuli sila sa bitag. sa bitag.